Harvesting tayo today. Di ba, Elsie? Ano kinakain mo? Filipino food? Hansel? Hindi Filipino food yan. Hansel yan, tawag. Ito, kinuha ko kanina, oh. Talong. Ay, parang matigas pa. Hello, Hedwig. Say hi to Hedwig. Say hi. Okay. May iba naman tayo sa bike. Ito, oh. Oh, sarap. Fresh. Ito malagay na. Ito. Is that orange? Yeah. No, hindi yan orange. Kamatis. I'm not kamatis. Oh, bagay mo dyan, huwag may bagsak ha, masisira. Lulutuin natin. May iba naman tayo sa bike, sa hike, sa coast, west coast, ng mga videos natin, vlogs, and national parks. Ano naman tayo? Nature pa din pero harvesting. Okay. It's so laki na? Tanim ni mami mo yun. Oh, I think kuya is coming. Kuya engine, kuya like. Engine oh, kunin mo to oh. Okay. Pitasin mo. Ayun, come on. Ganda ng garden natin. Ooh, snails coming. Ano to, Daddy? Okay. Big Nice. Ano to, Daddy? Ano to? Ha? Ano to, Daddy? Mais. I think that's mais. Mais ba yan? Mommy, can you clean now? Bagay yung tawal mo natin. Talong. Talong. Sabay yung mga isda natin. May kunin ko na to. Itong maliit na to. May. Kunin ko na itong maliit na to. Yep. Here you go, Mommy. Pakipitas mo nga. Here you go. Here you go. Pahal ko na. Pakipitas mo nga, may. These things. Wait. Nag-damage ko yata pag binitas ko yan, oh. See? Ayan, oh. Mali yata yung pagpitas ko. Hindi ako marunong. Pitasin mo na yung mga kailangan. Yung mga pwede na. Daddy, can I mow the lawn? Pwede. Sige. Mommy, can we do cleaning? Naku. Ayun. Nasisira. Nice. Ha? Lahat na Nasa ba garage din? na to. Iwanan natin itong dalawa. Yung maliliit. Kung gusto mo pang palaki. Ang ganda, hindi na kinukuha ng squirrel. Tigilan mo na kasi sila. Hala, may natanggal na block. Ito pa, may, oh. Kunin na natin to. May natanggal na block. The monster! Monster is ready to go. Ay, kinain niya yata yan. Oo, anak. Iwanan ko na lang to dito. Oh, naglulon. Okay, hagis ko na lang to doon. Who wants to throw? May ano to, mami? Grabe palang geranium. Geranium. May apple din kami, oh. Ano pala niya? Daddy, See? should we May throw apple din, an oh. apple? Dami, oh. Meron ay, mami, lalaki yun ng apple. Kain tayo. Ay, ang dami. Hindi ko kalahin ganito kalaki ito. Ang ganda, oh. Baka naman Ang mapupula pa. dami. Wala na Kaya to. kinakain na ng squirrel yung iba. Ito pa po, dami, oh. Wants to throw. Me. Hinahagis na namin yung sira kasi kainin na ng squirrel. Okay. Wow. Muna. Oh, naging video. Naging video, LC. Sarap? Sige nga. Ay, kumakain si LC ng apple. Yay, sarap. Apple, kamatis. Binato niya to doon sa labas. Doon o, binato ni LC. Wasak. Yun o, butas. Ito rin, binato ni LC. Nawasak tuloy. Ito, yung sa ilalim mo. Ito masarap sa ano, toyo mansi. Torta natin to. Maliit lang siya pero masarap yung ani mo eh. Sarili mong ano, tanim. Nabuhay yung lemongrass namin, no? Survive siya ng 2 years na siguro to. 3 years na.
Kahit winter, puno siya ng snow. Yun nga lang, nasa ilalim siya ng apple. Cream ko siya oh. Dami. Ang bango. Ganda. Laklak ng kalabasa. Isang piraso lang. Siya yung makasurvive. Ito pa, may talong pa isa dito. Puno ng talong. May halaman. Itik. Nagka-touch na sila oh. Grabe nga eh. Lumis lang tayo. Inayos ko to. Mabagsak na eh.